tapay gud mo jak nga maaklo. Kaya't ito mairobo isanding mo na sa panagdisyo. Baliwa mo itaray tabyag mo itataad tapay tiyempo. Sama tagtilad ka manin at aramide. Kumulding-kulding ka manin kaya't mo sa ama papulanin. Ang kinakabitin ka sa manin tagtilad ka manin isuso awin ka di maaramidang tasyang men tagtiin ka istubwe. Kaya't di mamalo-malo agtigos ka tamay katabartik mo. Tamaminday tapay gud mo jak nga maaklo. Kaya hindi mairobo isanding mo na lang sa panagdisyo. Baliwa munti daray kabyag mo itataad tapay tiyempo. Kaya't di mamalo-malo agtigos ka tamay katabartik mo. Tamaminday tapay mo jak nga maaklo. Kaya't iti mairobo isanding mo na lang sa panagdisyo. Baliwa munti taray tabyag mo itataad tapay tiyempo.